Hello guys, today let's make jackfruit jelly o langka jelly. So start na tayo. So meron akong jackfruit or langka dito guys. So kailangan natin siyang i-cut ng pahaba or strips. At yan lang, gusto ko lang ganyan. Nasa sa inyo yun. Kung gusto niyo yung cubes, okay lang din. So ayan. So, gagawin ko, ang una kong ginawa guys, kasi naka-ano siya, yung talagang fresh na lang ka ito guys. So, tinanggalan ko ng mga buto. Ayan. So, para naman, tip ko lang para hindi kayo madikita ng dagta niya. So, mag-gloves kayo. Ayan. So, ayun. So, ang sarap nito guys, gawin nating palaman. Sa ating mga tinapay dyan sa umaga with coffee. Ayan. Gawin ko kasi yan, marami kasi yan guys. So yan, baka masira lang. So yan, gagawin kong jackfruit jelly. And now, let's start cooking our jackfruit jelly. So, yan ang aking jackfruit strips or langka sa Tagalog guys. So, ang gagamitin ko is honey. 1 cup of honey. So, kung gusto nyo ng brown sugar, pwede rin. Ayan. Gusto ko lang ng honey guys, para maiba naman. And now we have to add 2 cups of water. So we have to add more later guys if needed. Ayan, haluin lang natin siya. Takpan natin siya guys at lutuin natin ng 1 oras. So ito na po ang aking langka jelly for like 30 minutes na to. So ayan, we have to wait for 1 hour. So ito na yung 45 minutes na cooking. So nagka-caramelize na ang ating honey at ang aking langka. Ayan guys, so keep mixing lang siya. So hayaan natin kumonte ang ating tubig. Ayan. Ito na guys, after 1 hour, makita nyo na at wala na siyang water. So jelly na ang ating langka ngayon. Ayan, nagka-caramelize na ang ating honey. So ito na nga po ang aking langka or jackfruit jelly. Ilalagay ko sa aking container, so or mason jar. Ayan na guys, diba? May pangpalaman na tayo sa ating tinapay. Try nyo guys kung mayroon kayong langka. Usually maraming langka dyan sa Pilipinas. Yan, gawin nyo siyang langka jelly or jackfruit jelly or what you call jam, diba? Ayan, sobrang sarap niya. Try nyo ang honey kung mayroon kayong honey dyan. So mas masarap. Sa totoo lang, gustong gusto ko. Ayan. Salamat guys sa panunood at sana mag-enjoy kayo.